kasi ako para sa'yo. Ano yun? Sino ba naisip na dapat may brass sa isang brass na chance? Ha! Hoy, kuha mo naman ng chicken wings. Ang tagal mo naman dyan, Larry. Malapit na ito, no? Anong sabi mo? Sir? Yan, tama. Ha! Ibabawas kong lahat ng yan sa sweldo. Bakit? May sweldo ba ako? Eh, sa ngayon wala pa. Ayaw pa yun. Ang sabi ko sa'yo, dapat mag-ingat ka dyan sa may hagdanan. Salamat. O ngayon, kantahan mo yung mga isa pang naglilinis sa aquarium. Hoy, alam mo ba, Harry? Masisigat ka ang galing mo maglinis, ha? Salamat, ha? Anong sabi mo? Salamat sa'yo, kamahalan. Ha! Ayan, natututo ka na rin. Paano, Johnny? Alas 6 na. Tapos ang trabaho ko rito. Talaga? Sayang. Pero sige, tapos ng kontrata mo, salamat sa pagbisita. Pero Johnny, alam mo, Hoy! sa totoo lang, meron sana ako isang bagay pang gusto mo. Magkukuran lagi balik. Talaga?